Agay ayam tayo ti bingo kakabsat. Buyaan nyo tayo ti bingo. Sabsabali nga bingo Under B. Jess. Ito iti bingo. Isumati, pagliwliwaan na dito ito siya. Ayam ko iti bingo. So nga, so kaya ayam ni. So kaya ayam ni dito, bingo. So pag niliwaan ni nga mothers. Iso lang matipag-ayaman mi dito ay pagliwliwaan among diay. Iso nga kasjay. No kaya tiyo makisali kayo kanyami nakibinggo. Sublit ko. Tuloy ang bingo tayo man. Bingo, bingo, bingo. Bingo, bingo, bingo. Bingo, bingo, bingo. Oy, thank you sa panunood mga besh ng aking video. Sana napatawa ko kayo at alam nyo ba pag napapasmile kayo nare-relieve yung stress diyan sa yung sa muscles na sa facial muscles natin, nakaka-relax yan. So very therapeutic ang tumawa. Sabi nga nila, 'di ba, laughter is the best medicine. Hayaan niyo yung mga bitter na yan, yung mga ampalaya diyan, 'di ba? Hayaan niyo sila. Importante masaya, ganun ang buhay. Dapat maging masaya tayo. Alam ko, mahirap ang buhay, pero kailan din nating sumaya, tumawa, at tumawa. Ito na naman ako. Tumawa. Dapat ganun, di ba? Well, anyway, may favor sana ako sa inyo, mga besh, mga kaibigan. Kasi, nag-upload din ako ng YouTube. Ngayon, mga besh, mga kaibigan, kailangan ko ng mga subscribers. Please naman, pabor naman. Kasi magbe-birthday na ako very soon. Yun na lang yung regalo nyo sa akin. So, ito yung YouTube channel ko. Ayan, YouTube channel ko yan. Tapos, ipindot nyo lang itong tawag dito, itong subscribe. Ganun lang naman kadali, walang hirap. So, pag iupan nyo yung YouTube ko, Lakay Tugoy, tingnan nyo itong subscribe, ipindot nyo, pindot nyo lang na ganon, tapos na. Yun lang yung pabor na gusto kong i-ask sa inyo. So, yun lang. Again, maraming salamat sa inyo sa walang pagod na support sa mga videos natin. Sana napapasaya ko kayo at na-inspire naman tayo pag may mga may mga nag-i-enjoy sa mga video. But anyway, hindi ko napapahabain to. Thank you very much. So, bingo! Di ba? Okay. Thank you mga besh, mga kaibigan. Don't forget, YouTube, Lakay Tugoy, tapos yung subscribe. Thank you. Yun lang. Maraming salamat.